guys! Nag-shoot ako noon about sa travel sa Blue Lagoon sa Tabina. This is my first time to shoot a vlog about daily makeup routine. A simple look para sa daily nyo, sa mga lakad nyo, lalo na sa mga katulad ko na sundalo. Sinut ko tong daily look makeup routine na to para ipakita na hindi porket isang sundalo kami o isang kawal kami ng Pilipinas, hindi na kami pwedeng magpaganda. Kasi kami, lalo na sa mga babae natin dyan, shoutout sa mga babae natin dyan, mga kawal ng Pilipinas, humaharap tayo sa tao, humaharap kami sa tao, so dapat presentable din yung itsura mo. Dapat hindi matatakot sa yung tao. For example, makikipag-usap ka tapos mukhang haggard na haggard ka. Paano ko naman lalapitan ng tao, di ba? Siyempre, dapat presentable tayo. Yan, approachable, tapos mukhang malinis, maganda. Kasi, army transformation roadmap na tayo. Dapat, world class na rin yung mga itsura natin. Hindi na tayo mukhang mga panggera. Mga babae naman tayo. So, pwede naman tayong magpaganda. Pero mukhang magpapageant ka, rumarampa ka dyan, naka-uniforme, mukha kang magpapageant. Simplihan lang natin. Pwede sa inyo to, sa mga pumapasok sa school, sa mga estudyante, sa mga police, army katulad ko, mga air force, at marami pang iba na mahilig sa natural look lang tulad ko. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa to. Very natural look lang siya, pwede pang uniforme. Siyempre, presentable pa rin naman. Yes, ma'am. Para sa inyo to, so watch this. Hello guys! So today I'll show you how I do my little makeup routine and skincare routine. Mag-start tayo sa paglagay ng toner. Ang ginagamit kong toner is Cruz Skin Surety. Deep cleansing water for all skin types. Super ganda niya guys kasi hindi mahapdi sa mukha tapos napaka lightweight niya. Dapat daw ang paglagay ng toner is pataas para hindi magsag yung face mo. Naglalagay ako ng sunblock after ko mag-toner kasi para paglalabas ako hindi mangitim, hindi mag-direct yung sunlight sa mukha ko. Ang ginagamit ko is SPF 60 siya, sunscreen, 20 ml. Lightweight gel cream din siya. So, parang nagbibigrit ka na pagka nilagay mo. Napakaganda. Using the tip of your fingers, i-spread mo siya. Dump-dump lang siya para hindi i-blend mo siya ng mabuti kasi may mga nag-puti siya na something na namumuo. I-blend mo lang siya ng mabuti kasi gel cream siya. Tapos parang nakakadagdag siya ng puti sa mukha mo. Napakakintab pa. As in, sobrang gusto ko itong. Lalo na sa trabaho namin, syempre, pag lumalabas kami, kailangan naka-sunblock pa kasi yung araw, direct sa face mo, direct sa skin mo. So tayo naman, syempre tayo, ayaw natin mga girls masira yung skin natin. Hindi naman porket sundalo tayo, hindi na tayo magpapaganda. Matatakot yung mga tao sa atin kapag hindi tayo magpaganda. Nakapilagay na tayo ng toner at saka ng sunblock. Maglalagay naman tayo ng moisturizer ngayon sa face. Ang ginagamit kong moisturizer yung Eye White Korea. Ayan. BB Holic Everyday BB Cream. Shade of beige. Beige lang para pantay lang sa kulay mo. Hindi masyadong maputi. Meron siyang dalawang color. Merong fair, tapos meron ding beige.
lahat ng mga blemishes mo. Tapos, natural looking pa. Tapos, sabi dito, provides the benefit of both skincare and makeup. Totoo yun kasi, ito na yung ginagamit kong moisturizer. At the same time, foundation. Para sa mga katulad ko na ayaw masyadong makapal yung makeup, yung natural looking lang, perfect to sa inyo. Gamitin nyo yung Eye White Korea na BB cream. Kasi parang moisturizer lang siya. Tapos, pantay lang sa color ng face nyo yan. Kung makikita nyo, pumantay lang siya. Hindi dark, hindi light. As in, pantay lang talaga. Kung mapapansin nyo, may mga tricycle pa kayong naririnig. Mga sasakyan kasi malapit lang kasi kami sa daanan. Tapos, nasa bintana pa ako para may natural light, diba? Wow! Ayan yung natural look. And then guys, before ako maglagay ng lipsticks or lip tint, gumagamit ako ng lip balm para hindi mag-crack yung lips ko. Ang ginagamit kong lip balms is Naturals by Watsons. Nabili ko siya sa Watsons, matagal na sa akin to. Ito yung pinaka-favorite ko. Ayan. Argan Oil Lip Balm, Naturals by Watsons. Next po is gagamit ako ng Sun Age Defense Serum Foundation. Ayan. Ito, with placenta and vitamin E yung serum foundation nila. Nilalagay ko to sa ilalim ng mata ko para hindi masyadong makita yung eye bags ko. So, ayan banda dyan. At saka sa mga gusto kong i-highlight na part ng mukha ko. Medyo paubos na siya kasi ang tagal na sa akin na ito eh. Saka lagi kong ginagamit. Ito pa pala isa. Alam niyo ba yung ginagamit ko sa kilay ko na brow gel is mascara. Kasi medyo makapal yung kilay. Hindi ko pinipencil. Siguro kapag pumunta ko sa mga party or special occasions, tsaka lang ako nagpe-pencil ng kilay ko. Pero noon, grabe. As in, flick na flick yung kilay ko kapag lalabas lang ako, mamalengke. Pasok ng school, ayan. Siyempre, importante, on-fit yung kilay natin. Pero ngayon, daily simple makeup lang naman siya para maging natural looking ka. Lalo na sa amin sa trabaho namin, yun yung pwedeng on-flick kami kasi mukha kang rarampa tapos naka-uniform ka, diba? Kung gamit ko na mascara is from Mark, Spectra Lash Mascara. Color brown. Gamit ako ng lip tint. Ito yung pinaka-favorite ko na lip tint sa lahat ng lip tint na na-try ko. Lip tint, lip and cheek tint from Hanna's Trends and shade of Sexy Love. 10 ml siya. Nabili ko ng 150 online shop. From online shop. Sabi dito, all naturals, pigmented, waterproof, and blendable. Tapos, andito na rin yung ingredients niya. Ayan, simply organic. Okay. Ang bango niya. Ang bango, sarap kainin.
siya eh. Lip and cheek naman siya eh. Kaya ilalagay ko rin siya sa cheeks ko kasi blendable naman siya. Actually, ito talaga yung ginagamit ko. Sa lips ko at saka sa cheeks ko. After nun, final natin siya ng powder. Yung gamit ko is Everbrilliant na Contour Duo. Natural looking dimension with one contouring product. Puro natural looking yung products kasi ayoko masyadong pigmented yung mga powder. Para sa mga disclaimers na magsasabi na, sundalo, bakit nag-makeup? Sundalo yan, bakit nag-makeup? Bakit kailangan mag-makeup? Siyempre, hindi naman po tayo lang panggera. Community din po tayo para lapitan tayo ng mga tao. Tapos, hindi sila matakot sa atin. Siyempre, kung mukha tayong mga nakakatakot, mas mukha pa tayong mga kalaban, di ba? Kailangan magpaganda rin po tayo. Alagaan din po natin yung sarili natin. Kasi, yun po yung puhunan natin sa pagtatrabaho. Follow me din po ako sa Instagram at Hanna de la Cruz at sa Twitter account at Hanna de la Cruz. Magkita-kita po tayo sa susunod na videos. Comment nyo lang po yung gusto nyong request na videos at gagawin ko po para sa inyo. So, please subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.